Hi guys! My name is Abby. And my name is Mommy Chen. Today we're gonna make our favorite ulam, chicken kare kare. Let's start cooking! Luto po tayo ng chicken kare kare. Mga sangkap: manok, bawang at sibuyas, talong, sitaw, pechay, anato, peanut butter, chicken cube, asin at paminta, ginisang alamang. Ready ka na ba, Mommy? I'm ready! Una, Adi, lagyan muna natin ng oil ang pan. Pagkatapos, ilagay na natin yung bawang. And then, kapag medyo brown na yung bawang, isunod natin ang sibuyas. I-add na rin natin, Adi, yung chicken. At para magkalasa ito, bugbudan na natin ng asin at paminta. Okay? Ayan, medyo brown na ang kulay ng ating chicken. Kaya mag-a-add na tayo ng water. Takpan ito hanggang sa maluto ang manok. Luto na nga ang ating manok at isunod na natin ang anato na magbibigay kulay sa ating kare-kare. I-add na rin natin ng sitaw. Sunod naman ay ang pritong talong. Siyempre, ang ating peanut butter na magbibigay lasa at lapot sa ating kare-kare. Buran rin ng konting asukal upang mabalanse ang lasa. Ang panghuli nga ay ang pechay. Pakuluan ito ng ilang minuto at tapos na ang ating yummy chicken kare kare. It's so yummy, the chicken kare kare. Please like, share, and subscribe to our channel.